changes. Hi! So, labas na ako ng hotel. Right now ay nandito ako ngayon sa Central World dito sa Bangkok. Moments later. Ngayon ay nakasakay ako sa TUK TUK dito sa Bangkok. Para lang siyang tricycle pero at least na-try experience din. Ako sa MBK, one of the malls sa Bangkok. So, nandito na ako sa loob ng MBK Center. Para ako nasa loob ng Green Hills. Meron din palang tindahan ng souvenirs dito. At marami ding t-shirts. Puro mga pagkain pala yung nandito sa 4th floor. O, nandito rin yung mga tinda dun sa TUK TUK. Baka mas mura pa nga dito. Magkano kaya to? Uy, mas mura nga dito. How much? 10? Yeah, but is that sweet? So, bumili ako nitong, hindi ko alam kung anong dessert ito. Pero masarap siya. How much is it? 80. 80. Thank you so much sa panonood sa aking mga vlogs. If you want to see more, just click the subscribe button and follow me on my social media accounts. Peace!